Guys, so meron tayong system unit na pinurchase po sa atin ng customer natin a few weeks ago. Then, beeping sounds po ang sabi ng ating customer. So ngayon, may tinuro naman tayo kay customer para mag-troubleshoot. So sad to say, hindi po talaga marunong yung customer natin. Parang natatakot po kasi ang ating customer na galawin yung system unit. So, tatry po natin kung bakit nag-beep sound muna. Yan. Yung beep sound. Yan. So, yung beep sound po, guys, no? So, yan yung issue. Turn off po muna natin. Yan, guys, turn off na. Kuha po tayo ng pencil eraser. Remove natin yung memory, guys. Ito. So, sa lahat ng na-experience po na ganito, guys, ang pinaka-best thing to do talaga muna, pang-troubleshoot, ay i-remove ang memory ng system unit natin at gumamit po tayo ng pencil eraser. So, doon po kasi yung unang way, kasi po para hindi rin tayo na-hassle. Actually, isa sa pinaka-best way to para mag-troubleshoot. So, again, yung gold pins natin, buburahin natin ng pencil eraser yung gold pins hanggang sa likod po. So, sa ganito paraan, may alam tayo sa basic, hindi po tayo masyado mapapagastos. So, kailangan po talaga natin itong matutunan, lalo na kung tayo ay magnenegosyo ng PisoNet. Guys, so tatry ko muna, guys, ilinisin ko muna to. So yan, guys, ganyan lang gagawin natin. Remove lang, tapos ibalik po natin siya sa kanyang slot. Pwedeng ilipat ng ibang slot ito, guys. Pwede naman kung saan natin siya kinuha. Power on na po muna natin. Yun, guys, naibalik na natin yung memory niya sa slot niya. Naka-plug na yung mga cables. Try natin i-power on. Wala, saksak muna natin syempre. Ayan. Tingnan po natin kung wala yung beeping sounds at kung magdi-display. So again, guys, ayun, nag-display na siya. So, wala nang beeping sound. Na-fix natin yung problem. So, basic lang po yun, guys. Lalo na kapag nag-start tayo ng PisoNet business. Kailangan po talaga natin siyang matutunan kung gusto nating medyo makamenos po tayo doon sa ating mga expenses or maintenance. So, normal naman po yan. Minsan talaga makaka-experience tayo sa mga electronic device na kailangan i-reset yung memory kahit anong model ng PC. May chance po na ganyan. Pero minor lang naman po ang pag-aayos niyan. Ito lang po ginamit natin, pencil eraser. Tapos working na po ulit. So, yan na po siya. So, yun lang, guys. Tips ko lang po yan dun sa mga shop owner na o kaya sa mga nagbabalak magtayo ng PisoNet shop. So, yun lang, guys. Maraming salamat po.